Tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Michelle. Medyo mabigat po ang pakiramdam ko ngayon. Malungkot po ang puso ko at tuliro ang isip. Kaya sana naman po wag nyo akong i-judge ng matindi pagkatapos ninyong basahin ang sulat ko. Ganito po kasi. Bata pa po ako, aktibo na ako sa simbahan bilang isang youth leader. Paborito ko pong mag-spearhead ng mga outreach programs. Dahil consistent honor student po ako at hindi kailanman nasangkot sa gulo, palagi po akong pinagkakatiwalaan. Wala po akong naging bisyo hanggang makatapos ng pag-aaral kaya ang tingin talaga sa akin ng lahat, may mabuting puso ako at may matibay na pananampalataya. Ang hindi nila alam, may lihim akong unti-unting sumisira sa akin. Nalulungpo ako sa sugal. Hindi naman biglaan, sinubukan ko lang minsan hanggang naging libangan. Kalaunan, nauwi sa bisyo. Yung bang tipong pagising ko pa lang sa umaga, inisip ko na kung paano ako makakabawi sa mga naipatalo ko. Kahit patuloy akong nagsisilbi sa Diyos at aktibo sa ministry, unti-unti nang nilalamon ng pagsusugal ang pagkatao ko. Dahil naubos na ang savings ko, naglunsad ako ng donation drive at sinabi kong may batang may sakit na nangangailangan ng tulong. Walang nagtanong o nagduda. Maraming nagbigay at umabot sa halos 10,000 piso ang nalikom ko. Dahil wala naman talagang batang nangangailangan ng tulong, pinangsugal ko. Wala pang isang oras, lusaw na yung 10,000. Dahil gusto ko talaga makabawi, nag-donation drive ulit ako para naman sa isang maliit na kabahayan sa probinsya na nasunugan. Lahat ng nalikom ko, naipatalo ko ulit sa sugal. Tambalang kumikinang isang bisyo po ang malapit ng sumira sa pangalan ko. Sa integridad ko, sa tiwalang binigay sa akin ng mga tao, at higit sa lahat, sa relasyon ko sa Diyos. Wala po akong lakas ng loob para aminin sa lahat ang mga kasalanang nagawa ko. Hindi ko po kasi alam kung mapapatawad pa nila ako. Pero habang patuloy ko pong itinatago ang katotohanan, lalo po akong nilalamon ng konsensya. May pag-asa pa po kaya akong makahulagpos sa bisyong kinasasadlakan ko ngayon. Minsan naman po akong naging mabuti. Hindi ko din po maintindihan kung bakit nagpatalo ako sa sarili kong kahinaan. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Michelle. Michelle, we feel you. Bakit? Ba't Eh, ko pipilyo? Oo, Adik ka rin ba? Oo. Hindi, totoo naman. Michelle, we feel you kasi minsan sa buhay namin, meron kami naging bisyo. Mhm. Yan. Ako, Mahirap. Oo, ako ang naging bisyo ko talaga ay lalaki. Chares. Ganda yarn. Ganda problems yarn. Hindi pa bakante. Hindi, ang naging bisyo ko talaga, at lagi ko naman itong ikinikwento, 10 years po talaga akong nag-UOC. Mhm. Simula college. Aha. And hanggang sa 2010. So Mhm. tama. So 10 years. At
totoo yung sinabi mo na parang bakit nagpadala ako sa sarili kong kahinaan. Hindi siya na- madali Hindi talaga eh. siya madali. Ikaw, ano yung bisyo mo? Madami. Pagiging masamang tao, scammer. Sa madami, alak, lahat na. Yan. 'Di ba? Yung mga ganun, hindi siya, we feel you dun sa part na yon na Oo. it's a bad habit to break. Hindi Oo. talaga siya madaling i-break. Kaya Parang nga ano siya eh, bisyo eh. Parang nakakulong ka, gusto mong lumabas pero hindi mo magawa. Oo, yun. Yun yung mga awitin dati na gusto kong bumait pero di ko magawa. Oo. Yan. Kung alam mo ang kantang yan, malamang may gout ka na. Yan na. So, pero, 'di ba? We feel you dun sa part na yes, mahirap talagang kumawala. Ano ba yung term na ginamit mo? Humulagpos. Yan. Humalagpos. Humulagpos sa ganitong klaseng Sa sitwasyon. nasasadlakan mong Oo, sitwasyon. correct. Sa nasasadlakan mong sitwasyon. Mahirap talaga. Mhm. Pero posible. Oo. Pero posible. Bakit namin sinasabi? Ako wala na akong bisyo sa Yossi. Mhm. At yung part ng pag-stop ko is hindi po siya yung unti-unti. Mhm. Ang pagtigil ko po talaga ay cold turkey. Ano ibig Ayan. sabihin ng cold turkey? Yun yung term nila kapag biglaan na Oo. ititigil na lang. Hindi kasi ako yung parang mula sa isang pack gagawin kong kalahati lang, ganun. Mhm. Kasi parang niloloko ko lang yung sarili ko kasi nagyosi pa rin naman talaga ako, ganun. So kung talagang meron akong intensyon na tumigil, talagang ititigil ko lang, Oo. ganun. So hindi ko rin alam, Jegs, talaga kung by God's grace, yun naman din talaga. Plus, yung fact na gustong-gusto ko talaga kasing magkaanak. So, Oo. natatakot talaga ako na isang araw sabihin talaga sa akin na, Mrs., hindi ka magkakaanak kasi yung yung matris mo abo na. Mga ganon. So, yun talaga yung motivation ko. Kaya, nag-stop talaga ako. So, kung tatanungin mo ako, nagsubok ba ako ulit after that? Mm. Siguro maraming taon pagkatapos. Para lang, ma-feel ko lang ulit kung marunong pa ba ako o hit buga na ba ako or kaya ko pa ba or mga ganon. Pero hindi na para ma-addict ako ulit kasi nakaalis na ako dun eh. Tandaan mga kabisyo ha, kapag nakaalis ka na dun, 'di ba? Wag mo nang babalikan kasi ang Tama. hirap kasi talaga to let go of it. Pero it is doable. Correct. Oo. Yun lang yun. Tsaka sana, 'di ba, sabi mo active ka naman sa church, kung ano mang kinabibilangan mong church. Dapat sana wag itong maging dahilan na lumayo ka kasi yun talaga makakatulong sa iyo eh. Dahil na banggit mo na ano ka sa church. Ito magsi-share lang ako ng word from the Bible na kung bakit ka nalulung sa ganyan. Ito nakita ko to sa Matthew chapter 6 verse 24. Ang sabi, no one can serve two masters. Either you will hate the one and love the other, or you will be devoted to the one and despise the other. Okay, You ano cannot daw? serve both God and money. Ano daw yun? So, habang nagsiserve ka, tapos may kasi. meron kang merong Yung desire. kalahati. Oo. Nagsiserve ka, sinasabi mo aktibo ka sa simbahan, Mhm. pero at the same time, Oo. meron ka ring sineserve na ibang master, Yes, which is oo. yung pera. Yun yung sugal. Correct. Na nagiging dahilan Oo. kung bakit napapalayo ka talaga dun sa Mhm. pag-serve mo sa master Tama. natin. At ang Ganyan. ang nangyayari, ginagamit mo na yung church Yan. to earn para mag-serve ka dun sa isang master mo, which is yung pagsusugal. Correct, 'di ba? Pero- Ang maganda dito, Michelle, aware ka. Yes, oo. Yun. Aware ka that mali ito. Kasi Oo. merong mga iba na sobrang lulong, parang what they think what they're doing is already correct. Parang yun na yung normal sa kanila. Oo. So, do not lose hope. Yes. Posible ito. Ang kailangan mong gawin is really to talk to people that you trust. Correct. Oo. 'Di ba? At kung talagang tunay na very helpful at isa kang youth leader at sa tingin ko sa church ninyo, meron kang pwedeng makausap Yes. dyan na isang mentor, spiritual director Yan, na make sure na Oo, yung na- taong lalapitan mo, hindi rin po yung hindi ka huhusgahan. hindi rin po nagsascatter, 'di ba? Tama. Yung hindi rin nagsascatter Oo. at hindi ka rin huhusgahan talaga. Oo. Kumbaga, ang intention niya is alisin ka doon sa sitwasyon Mhm. na kinasasadlakan mo ngayon, Ayan. 'di ba? Oo. Tandaan You cannot mo, battle this alone. Lahat ng mga problema natin, hindi natin mapagtatagumpayan yan mag-isa. Kinakailangan natin ng tulong. And you have to face the music. Correct. Yun nga dito, ang church talaga, yun yung pinaka best place na maghanap ka ng tao. Again, importante, hindi naman lahat sa loob ng church is maayos. Meron din mga
hindi masyado. on the process, nakagaya mo, di ba? On the correct. process. Mm-mm. So, hanap ka ng spiritually matured and then Yan. i-open mo yung para matulungan ka. Tsaka 'di ba, meron ng mga programs, may mga systems na pwede talagang makatulong sa iyo, Oo. 'di ba? Kasi sa totoo lang yung pag let go of a vice, hindi na sometimes pwedeng maging dependent lang sa lalakasan ko lang yung loob ko. Hindi eh. Kailangan mo talagang, kaya nga 'di ba yung may mga napapanood tayo mga pelikula na kapag ka mga alcoholic, meron silang mga group Oo, meetings, may mga session na, Oo. hi, I'm DJ Nicole Ayala, I'm alcoholic, addict ganyan. ako sa ganito. O kaya sober ako ng 2 days pa lang, mga Yan, ganon. oo. So, ang pinapakita sa mga ganong klase mga pelikula, nangyayari din talaga sa tunay na buhay. Yes. Ang pinapakita doon is, kung ano man yung pinagdadaanan mo, hindi lang ikaw ang nakakaramdam niyan. So, do not battle this alone. Ayan. So, you really need a good support system. Correct. Makakaalis ka dyan sa sitwasyon na yan. Oo. At saka itong yung nakwento mo, inamin mo sa amin, it's a first step na talagang you let it out na ready ka na harapin, face the music. Correct. And I'm sure pag nasa church naman, di ka namang again, ang church ay hospital na mga may problema. Mga may diferensya. Yan. Kaya nandyan yung mga tao dahil nga hindi dahil perpekto sila, hindi dahil mga righteous sila, dahil kailangan nila yung fellowship, Yan. kailangan nila yung guidance dahil problemado nga din eh. Correct. Oo. So, yun. Doon ka pumaling. Doon sa serving. Nasa puso mo yan eh. Oo. Nasa buong pagkatao mo yan. Nandyan pa rin yan. Correct. Meron lang talagang, kaya I would say na very evil yan para sa'yo. Kasi 'di ba yun yung point nung kabilang kampo. Oo. Steal, kill, and destroy. Ayan. Gusto kanyang nakawin mula sa iyong pagiging aktibo sa simbahan. Ayan. Patayin ang iyong kapayapaan. Correct. I-destroy ang iyong faith. Tama. 'Di ba? Oo. Pero kaya yan. Ayan. Nagawa na yan ng mga iba. Marami tayong kwento ng mga nagbago na at na-overcome nila yung Oo. kanilang bisyo. Ano lang yan, Michelle, pride ang nakikita ko na dyan eh. Once na binaba mo yung pride mo, you humble yourself down, aminin mo yung pagkakamali mo. At ako naniniwala ako this will be your testimony. Correct. Pag nalagpasan mo to. Totoo. And you can do simple, baka hindi simple para sa'yo, pero practical steps is kung saan man or online ba or kung ano man, yung Delete mga mo yan, i-delete mo na. Totoo. I-delete mo muna. Delete mo muna. Oo. Ang available na lang sa'yo ay kung ano lang yung kailangan mo sa work or to communicate with people. Correct. Ganyan. Balik ka sa analog phone. Oho. Ikaw, kung man online yan or kung ito ay actual na sugalan na pinupuntahan, wag mo nang pupuntahan. Yes. Iwasan mo na talaga. 'Di ba? Ganun yun. Kaya kapag ka merong lugar, bagay, tao na nagiging dahilan para magkasala ka, iwasan mo na yung mga Oho. yun. So yun yung mga practical steps na pwede mong gawin. Hindi lang naman yan yung nag-iisang pwedeng puntahan na lugar para sumaya ka. Hindi lang Oo. kasino ang pampasaya or kung saan Ayan. man, 'di ba? Actually, natanong ng wife ko, ng asawa ko dati, sabi niya, kasalanan ba yun pag halimbawa, pinadalhan ako na hindi ko naman pera, tapos nilaro ko lang. Sabi ko, depende kasi yan eh. May mga tao kasi na gusto lang nila talaga mag-relax. May pera sila eh. Maglalaro Extra lang sila. talaga. Oo. May mga ganun din talaga. Ang problema sa atin na tayong mga mahihirap, hindi pagre-relax yung purpose natin eh. Oo. Sabihin natin, libre, pinadalan ka, ngayon, nanalo ka, so ngayon magdi-desire ka. So yung heart mo nandun na sa pera. True. Samantalang iba, nag-uubos na talaga ng oras eh. Siya na all, nag-uubos na ng oras. Diba, may mga kakilala tayo na ganyan. Oo, di ba? karamihan sa atin, hindi eh. Oo, kaya kung sasabihin mali ang sugal, depende. Ako, sabi ko, depende. Ayan, kasi ang sugal, supposed to be, ang sugal is recreation eh. Yun yung pinaka-purpose niya eh. Kaso, Ginagawa na inaasa mo na yung kabuhayan mo dyan. Doon na tayo nakaka-problema na nalululong na. alam mo, dapat naniniwala ako, Jex, nagsisimula yan sa claw machine. Yung Sige, explain mo sa amin. Dali. Sige, Nicole, please maawa ka.
Explain mo sa amin. Ano yung... Hindi. Alam mo yung sige. claw machine. Oh. Yung gaganon, yung kukuhanin niyo ta stuffed toy. Okay. 'Di ba? Mm. Naniniwala ko na promise, pag nakakita ko ng ganon, Oo. naniniwala ko lahat ng addiction sa casino or sa mga gambling ay nag-uumpisa doon. Eh, may daya din daw yun eh. Meron nga. Meron nga din. Pero kasi 'di ba, hindi ka titigil. Hanggat di mo hanggat hindi nakukuha. ka nakakuha or Mhm. pasasabikin ka niya. Correct. 'Di ba? Yung nakuha mo na siya pero dahil nga may semi-daya sa kanya, Nahuhulog. nahuhulog siya. Oo, Mga kasi ganon. ang kwento naman din niya na nakapagtrabaho sa mga palaruan na ganyan, sabi niya, may ilang attempt yan bago tumaas yung voltahe para lumakas para yung grip. kumapit. Oo. Oo, 'di ba? So, kung makuha man nila yan, bawi-bawi na, panalo na sila. True, panalong-panalo. Kaya yun yung sinasabi ko dyan, nag-uumpisa yan. Sa claw machine. Naniniwala ako sa mga ganyan kasi Oo. you will not stop eh. Tapos you'll realize na yung perang binabayad mo doon, parang halos binili mo na. Kung nanalo ka man after the 10th attempt, let's say, Oo. nung kumagat na, di ba? Oo. Parang binili mo na lang din yung Correct. stuff toy na nakuha mo. Baka lugi ka pa, Tama. di ba? Kasi may ganun yung ganun ang temptation. Oo. Di ba? Wala namang temptation na pangit. Mhm. Lahat ng temptation, ini-excite ka, Correct. sumasaya ka, ganyan. Tama. Pero I tell you, kaya yan. Oo. Hindi ito yung para bang, although may mga iba na hindi na nakabangon, pero madami din kasing iba na nakabangon eh. Correct. Madaming kwento talaga. Correct, na nagbago, tapos Oo. umayos po yung buhay. So paniwalaan natin at panghawakan Oo. natin na ganon. At yung mga nakalagpas, yung mga nakabangon, naging testimony na nilang yan. True. Na pwede lang pala siyang maging fun. Sabi mo nga Oo. kanina, Jegs, entertainment. Yes, Tapos actually, pagkatapos ganun nun, naman talaga diba, dapat eh. pagtawanan mo na lang, okay No. na, hindi para mamulubi ka dyan, hindi para gumawa ka ng GoFundMe, donation drive, Oo. diba? Hindi, dapat lang siya, yung katuwaan lang ba? Yan. Tapos alam mo yung limits mo. Although, madali lang lahat tong sabihin, mahirap gawin. So, Correct. don't battle this alone. Make sure na meron kang support group. Seek professional help. Tama. Ganyan. At malalagpasin mo yan. Keep the faith. Ayan. Kapit lang, Michelle. Correct. Swerte mo nga, active ka sa church Oo. Kasama mo, ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion was brought to you by Sign up now at bet88.ph and get Yan, Oo. yung ngayon. Yung Actually, kaadikan. tinanong talaga ni Let yan sa akin. Sabi ko, kung hindi kaya ng puso mo na matitempt ka, wag. Mm-mm. Kasi meron talaga mga tao na, in fairness naman sa kanila, na hindi mo pwedeng husgan na nag-gambling sila. Kasi, again, may pera sila eh. Meron. Wala sa kanila yun eh. Meron tayong mga Nagre-relax nakikita na lang sila nagre-relax eh. lang sila eh. Oo. Mga ganon. Minsan nga, Jegs, for example, kunyari sa arcade, naman tayo sa claw machine, di ba? Minsan yung mga iba dyan, trip-trip lang nila, aanin naman nila yung sandamukal na stuffed toy, Oo. or aanin naman nila yung parang, kumbaga, minsan may nakikita ko matatanda na talagang expert na nila makakuha ng tokens, yung mga tickets, Oo. ganyan. Tapos pag makita mo yung corresponding point sa kanya, kaldero, rice cooker, na pag tinignan mo naman yung tao, alam mo may kaldero, rice cooker Correct. na sa kanila. Siguro kasi fun lang. Yes, oo. Let it be just for fun. Makikita mo yung fun lang, yung nag-i-enjoy. Pero kung minsan makikita mo rin din sa, di ba, palaruan, yung mga naghulog ka ng coins na tumatambak na yung mga barya na mahulog. Oo, correct. Kung minsan yung wala na mahulog na pasimple, sinisipa yung Oh. ano. Gawain. Gawain mo yun, no? Tinuturo mo pa sa iba eh. Alam mo, wala ka na mahulog na. Kasi ubus ka na. Oo. Pero alam mo, konti na lang Konti to. na Parang lang. ayaw mo, yung Oo. utak mo ayaw tumigil. O, aalugin mo. Kaya nga pinapasimplihan mo, hinahampas mo yung ano, kunyari, parang ay sayang. O, di ba? Tingnan mo, natututo ka pa ng mga bagay na ganyan. Di ba? Oo. So, Kaya iwas talaga. Iwas. Lumayo ka Wag mo talaga. nang umpisahan. Alam mo sa aming mag-asawa na nakatulong yung di namin gets. Kasi one time sinabi namin, tara, punta tayo ng casino, try natin. Kasi parang meron kaming kaibigan na beginner's luck. Aha. Parang nanalo siya ng 30K. Mhm. Sabi ko, magkano inano mo? 1,000. Tapos 30K, umuwi na daw siya pagkatapos. Oo. Beginner's luck daw ang tawag sa slot machine. Aha. So sabi namin ng asawa ko, wala namang mawawala, 1,000. Try natin, ganyan. Oh. So di pinasok namin yung tapos di namin intindihan ko ano nangyari. Tapos sabi namin, tapos basta natalo. Obviously, walang beginner's luck. Tumigil na talaga kami. Hindi yung para bang subukan ulit natin kasi malay mo, Oo. 30K na talaga. Hindi. Oo. Kasi hindi talaga namin nag-gets. Ano nangyari? Nakatulong sa amin yun. Oh, si Mrs. dati, maraming beses siya nanalo eh. May 20,000, may 30K. Buti hindi kinaagdikan.
Ano kasi parang halimbawa, magpapadala sa'yo ng libreng, parang may games lang. Wala kang kapital. So, ako naman, ang tipo naman ng ano, na hindi, wala talaga akong hilig sa ganyan. Kung halimbawa, kung maglalaro, maglagay man ako ng 100, pag nanalo ko 1,000, cash out Kunin mo na, na. hindi ko na. Oo. So, pag naglalaro, so pag nakita ko na ano, halimbawa, malaki-laki ng konti, dati to ha, sabi ko, i-cash out mo na akin na yan, iwanan kita ng 1,000. Tapos, alis na ako, ikot-ikot na ako. Para na ano mo na. Oh, sinisave ko. Oo, para Pagkita na- ko, malaki-laki na yun. Sige, cash out mo na. Oo, tama. 1,000. Alis Oo. na naman ako. Oo. Ay, tama na yan, wala na. Oo, So, yan. nasa akin na yung mga pang-cash out. See, I think it's helpful na may katag team eh. Oo. Kaya nga 'di ba yun yung sinasabi natin, wag mo iba-battle mag-isa. Mhm. Kasi baka matalo ka rin talaga. Oo. At least mo sa kwento mo, merong tagapigil. Oo. Merong sige, okay, hindi kita kasi nag-enjoy ka diyan, 'di ba? Oo. Pero kinash out ko muna. Oo. Kunin ko muna 'yan. Oh, pero again, yung sa time namin, mali pa rin din yun in the sense kasi yung wife ko nagdi-desire na siya na gusto niya ng more. pumunta palagi. Parang halimbawa, papadalhan na naman siya ng ano, kahit wala kang kapital, Oo. pero yung heart mo na andun na sa pera ka na. Addiction eh. Oo, Addiction yun. talaga siya eh. Doon nagsisimula. Tapos doon niya na-experience na nagsi-CR siya. May mga, makita mo yung postura, mayaman, na parang Tulala. nakikiusap kasi Ah. humihingi ng pamasahe na lang kasi Oo, wala na natira. wala na yung lahat. Totoo. Oo. Totoo 'yan. So yun, so pag tingin mo, hindi mo kaya, weakness mo, lumayo ka. Lumayo ka. Layo na. Kasi hindi ka mananalo dyan. Correct. O, di ba, coach? Ano yan eh? Ano talaga yan eh? Very, it's designed. Ayan, oh. 'Di ba? Para mas maging addicted ka to it. Oo. So, bilang strengthening coach, Oo. di ba? Pag weakness mo, Wag mo na. oo. Weak ka nga dyan eh. Diyan ka patatambay. Ayan. 'Di ba? Alis na dyan. Oo. Good luck! Hindi madali yan. Pero we would say that it is doable. Yan, kaya yan, Michelle. Okay, tayo yan. Laban! Laban! O siya, Right. salamat na maramit. Baka kung ano pang ma-reveal ni Diego Bandido sa dati niyang buhay. At tulad ng pagsipa sa machine na may coins para maalog. Wala ka na mahulog. Inalog eh. Kung minsan nga pinipilit mo pa, di ba, bibili ka ng token. Oo. Minsan pinipilit mo yung piso. Oy, sino gumawa? Yung mga tumawa, ginawa. Alam mo, Gawain. minsan di ba, hindi siya pumapasok sa loob, lumalabas siya. May mga pa yung napepektosan mo. Oo, correct. Pumasok. Isasabay mo para makasok. Baka sakali, di ba? Ay, nako. Siya na, baka kung ano pa ma-reveal, ha? Tama. Oh. Alright. Good luck, Michelle. Bye, Michelle. Bye, everyone. Kaya mo yan, Michelle. Kaya mo yan. Carry yan, Bye. carry yan. Susundo ka na. Metro's #1 Love Radio. Basic!